alas ay true din na. No. Ha? Alas 13:30 pa man. Basta tayo mag-area mga idol. Antayin lang natin mga 30 minutos at bago hilahin mga idol. Paghila nito mga idol mga alas 6. Yan ang tamang paghila kasi pag hilahin mo ito mga alas 7 wala na. Makakainin na ng mga butiti yung mga sabi namin sa lambat mga idol. Katong sundan ba? Ha? Katong sundan. Tuloy? Bera na tayo mga idol. Alas 6 na mga idol. Ito na ang tamang paghila ng lambat mga idol. Bali nagdagat ako nagdagat sa adlawan. One zero. Karbal dyan sa giyod. Nagsara ng tubo. Yay. May kuha. Alya sa buntaw. Yay. Gani na pa sa tungo. Nasa kag makauban na ani. Ha?
Sibuyas. Buhay kuha mga idol. 2 kilos lang mga idol ang makuha.